Ay, lagi daw din magsakay. Ikabe, ikay kusgan dili. Lagi di magbulag para malang sa hindi ang tuyahon. Sige na ni sila bata-bata. Di na kaya ni kuya. Doon laong. Tuyahon daw siya doon. Kaya man ko na-inform na yung ani di. Duwaon mo kon. Dili ko na mo ito dito. Dili yung makuan. Ala sige. Mumurong ko. Magpapatoy daw ni Ja. Subos. Wow. Bulaga ka ayan. Buyaga lagi buyaga. Sabay ang pagkuhan. Pag-plaster na dito mahulog. Ano sa pagkuhan? Walang pasang imong kuwet. Walang pasang imong kuwet. Ay ni irong man. Walang pasang imong kuwet. Kaya musayaw man ka. Ang kuan magawat. Dili na ka maglikuran. Di ba? Musayaw sa. Musayaw ka ba? Sige na. Ano bang kabot? Wow, man. Waya. Magaan ang lawa. Dagan mas natin. Anong dagan man? Dagan man. Wala na siya maglikuran niya. Nausa man na. Minutura na. Minutura na siya. Di man tinikling. Ako na yung kampong. Princess mo buhat. Maniguro ga. Takot naman daw ng alalay doon. Bro, may angay mo buhat. Sabay mo, sabay. Yan. Ano ni pasanon? Ako rin. Sayo na siya. 5 ka minuto ra. 5 minutes na. Kuha na ka sa practice? Sana? Kasi mag-practice mo man, di naman sa mahal ka na kuha niya. Pero kita mo kaya sa mga sarapat. Takot ako may luwa. Ha? Dili ako. Ilaalan daw. Aw, ikit ang lima sipon. Ano atong babae dito. Amay kawayan sa pagkakasing. Sabi ako. Gaan naman ko si Kuan. Gaan naman ko si Princess. Kami kita na. Kami na kayo. Pagahin man na. Salubong tayo. 1, bilang kayo. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1, 2. 1, 1,
One, one, two. Yan. Yan, oh. Magbilang ka mo para dito mo. Bueno. Mag-iibig lang masayaw. Bilang mo dahil bilang ba? 1, 1, 2. Sila muna kasi silang pasasayaw ko.
Nakataas ng ginapay kay ikaw ni pagliho ko na. O dapat, kung kakailabaw na nga nagdaon. Isa nagdaon sa ako, nagdaon ka kami kasi kagawaan. Ang gani ko ang pang-content. Meron nga, meron sila nga pang-content. Bakit makinti ka? Ano ba ka magtitignan? Di ba ka Ay, maglingkod kay. Ayan ka, maglingkod ka.